hanap nyo po ba ay gamot para sa ubo? So, kukuha tayo ng kalabo ngayon o oregano. At ipapakita ko sa inyo kung paano natin gagawin. Ito po yung kalabo. Sa English, oregano ito eh. Pero sa amin, ito ay kalabo. So, kukuha tayo ng 3 dahon. 3 lang. Ito, kukuha tayo ng 3 dahon. Tapos, hugasan natin. Ito, mainit ito siya na tubig. So, ilagay natin sa mainit na tubig para para siya para lumabas, mas madali yung paglabas ng katas. Yung iba, ipapatong sa sinaing, pero sa atin, ilalagay natin sa mainit na tubig para marami yung katas. Kasi pag nilalagay natin sa sinaingan, kunti lang yung katas na makukuha natin. So, hihintayin natin na magiging brown yung dahon. So, at pag naging brown na siya, so pwede na natin pigain yung katas. Ito, nakikita nyo. So, pwede na siya. Pwede na to. So, kukunin natin yun. Mainit yung tubig. So, ang next na gawin natin, pigain to. Pigain hanggang kumatas. Actually, ito, hindi to isusuka ng bata kasi hindi na, medyo siya mapakla, pero hindi naman masyado. So, okay lang sa bata. Ayan. So, ayan na. Yan na yung napiga natin. So, yan, inumin mo yan. Ano yan? 3 dahon yan, diba? So, 3 times a day rin yan. Morning, afternoon, at saka evening. So, hindi pwedeng umaga ka lang iinom or once a day lang. So, hindi pa rin yan i-epekto. So, kailangan uminom ka talaga ng 3 beses sa isang araw niyan. Ito na yung ginawa natin kanina. So, titikman ko. Actually, buntis ako, pero tingin ko naman hindi ito makakapekto sa dinadala ko kasi hindi naman ito makain. Tikman ko pa kasi pag gumagawa ako nito, mostly yung pinapainom ko yung mga anak ko. Kasi, diba yung mga bata, sila prone ng mga sakit. So, ginagawan ko talaga sila ng ganito until mawala yung ubo nila. Okay lang yung lasa. Hindi makakasuka sa, hindi ito susuka ng bata. Hindi kasi siya mapait. Ano lang, medyo may pagka maanghang. Yung ganong lasa. Pero okay lang talaga siya. So, sana nakatulong. At don't forget, huwag niyo po kalimutan na mag-subscribe para for more videos. Thank you. Bye-bye.